Pagising ang lamang pertama ay mulibralala. Sugat iba, sugat huray, pagsamuraking kwarta. O sa pag-ininga sa ayaw kay lakutan. Maluyan ka ang buwan pasista, at ang buwan ang magkikintay. Kawan mapapag, tuwan masayaw, at ikaw lumamait sa dalam. Nakumayaw, ayaw kabangata, ay magpisulo sa iwan magluka. Ay maupay maniwag, ako sumayaw na nakutan. Sulit ang dibdib, dito sa langit. Sulit ang dibdib, ang lumang sa langit. Agi-agi daw, agi daw, nagsayaw-sayaw ang upaw. Sulit ang dibdib, dito sa langit. Okay, so mga salamat. Barangay Captain Salvador Blanque, Ma'am Juicy sa niyong mapay nga figura. Siring krisis naman kay kakalugpad ng gapon ito nga aton mga siring panera. Badaw. Okay, so yan na.